Ah, magandang araw po sa inyong lahat. Ito po ang gugupitan natin ng Gupit, Binata. Hinay lang kami. Fly fishing na lang. Relax. Jay Kwedi. Wala siya nito. Nasaan sa lutak na dumata. Kami na malat limit 3 days. 3 per day. Boleh na mapangkay dati kasi na Friday, Saturday. Yeah. Jadi masusunod na ang kabay ko mga pro. Sila sayang natin sila. Ano? Why you keep throwing your fish up in the water? Why don't you give it to me if you don't like it? Oh no. As you can see, it's easy to get him, so I want you to get your own fish. But you never seen me sing. Even one. Yeah, because you don't know. But watch me. No, nothing man. Kakats and release lang. Paisog yung mga sa bali kararami doon. Ati-ati doon pa ito niya. See, there's so many people casting their line. Why you cast it so long, so far away? Tayo na. Tanggal kayo ikaw. Hindi alam tarami din yun. Ang tanggal your line. So, kita kaya rami din natin lang. I-cast na kasi na 3 o'clock ko na. Pero alas 12 alangin na kung ano alangin basit may sabit. Almost every time cast na That? may sabit Ito lang man. sa kuraka Asidag na lang. Asidag lang. 12 feet. Yeah? More or less. Di alam, wala. Hindi niya natap na magawa sa balik. So, namati ako na. He's doing the proper way. But yeah, you're cussing because they like your color. Ikaw na. Russian fly na. You get the right color. Oh, what do you mean? You fly. Hindi ko rin. Watch me. Hindi ka ratig na. Ratig na di far. No more color. It's just the hook. Probably na nga rin nga magbulak mistake. See? No more colors, huh? Okay. Watch me. Ito na.
Ginutan na, sagot mo na yun. Hindi mo talaga mo to. You are just lucky. No. They are not biting anymore. All we're doing is trying to put our line in the fish mouth and hook their mouth outside the mouth. Kung naman tingin na duman, that's still snagging. Kung naman, no? That's considered legal. You know they don't bite. Because they're coming for the female to lay their eggs and for the male to fertilize. Yeah. And then they will die right next to the egg, so that the rotten body become the first nutritious food for the little ones. And when they get bigger, strong enough to swim back to the ocean, you do that. Then when it's time, it's recycling. Yeah. Mm-hmm. Hindi na daw kon baga namot yun. Ano? Napadasan tinagkip ni. Okay. Ay, padasan ka di. Ayan. Uy. Kasano nga dito ang natip niya. Oh. Buwan. Tapos mo lakat lisensyan. Number 2. Sa permit. Ngayon permit. Hindi natin pakakita ang naman natin nagpalubos nga ako bingay mo. Depending sa duyo yung pala yun. No, dua kayo lang. 25 and 10, 35. Ayan. Naganoon. Unang so, yeah. Dito, talo ti masyang daw, naman, andam, o dupliin daw. Ngaro. So, mayat sa salita, pwede padasan. So, ni tatang Chris, ito nga Ilocos. Dati ko na gilnit na kay kalau kami din na dipnit ke gilnit hindi nga landing net. Yeah. Sunod lang tigara kami dito 5 kinay nga da kami tinamipan mo tin jay cheat na so rin tatawi di Gilnet. ano landing net. Landig net.
Nakita na rin oh, kinainit data ako ko na da. Dahil mo na maludia. Thank to Diyos ni kay Chris. Dahil ko na kung really no. Kung saan na ito ginit. Ano nga hinay. Ano nga dito yung cheat na. Anywhere you're alone. So, sige na nga ron, buyahin na kami lang. Lalo niya may isang Fair Banks. Filipino. Sundalo. Thursday kami ngayon may dito, mano. Like, ako pa yung alam, may ore may isa. Ang sikutan na ko na ka. Aya. Inuwanda ko yung kumaikan. Sublatan. Kasi niya yung una, sigat mangilanding, kukuha. Mayat talaga, uy. Hindi nabandog kami. Paduda ito, nanakatay mo. Dahil yung miscount. So, mali, miscount. So, biglaan na ako, over the limit niya. So, nanti para bunagan. Tadi yang ruti macam narigat nga trabaho. Yeah. Bunag. Ay ako. Sumangat. Dati para bunagan kahit may ita. Ilang titrabaho na. Nagkatayo mo eh. Ay hinay. Nag-low tide doon. Nadayo mo di kasi rin at least. Makaparada ka dyan sa silig nung mayati lugan mo. Yan. Tama-tama. Bili tayo mananoog sa silver man.
Ni Ramil. EJ nga inatake man, oh. Ni Romer. Well, EJ cheat na mismo. Ah. EJ cheat na mismo nga inatake. Ay, wala. EJ fishingan talaga. Dahil dati nga pagkanan tayo, jay pabatirang tayo. Well. Dati basik nga kayo. Kikid. Oh, yeah. Hindi jay. Baga ni Ricky, dyan siya humiga ko na. Ako ang unang Basta nagtugaw lang o natumba. Hindi ako makihinga kung na nakano. Baga man ni Ricky, magpahinga ka muna. Walang mahiga ako dyan. Wala naman ito na. Hindi makita ni Ricky kasi na pass out na. Well. Ay, malila ito. Natake. So, nanti nangyari ko sa ang dapat kanon sa di doktor. Dapat doktor rin dyan. Well. Tumulong na awan. It's so massive. Yeah, massive. Wala. Mali. So, Bandog. Hindi. Yeah. Preparation na lang. Nabandog ka. Ang kape nagkakabiyahe ka, nabandog ka. Malipatan tayo we have limit. Yeah. It's all on the mind. Yung utak mo, kayak pa. Katawan mo, hawanan pala. Yep. So, yeah. Ano taon ni Ramir? 60s. Siguro. Yeah. Ang pinanagritari. Oh. Ni susurati ko kahit hindi pa iti may isa mo mga lakayan. Yeah. Papalang mo. After my bisna. Madian mo kasi. Yeah. Naligat din lakayan. Nakalimutan na nga maturog. Diyan, nung lakay ka kami, nung tugtugaw ka, tapos lang natulog ka, Una. nung tugtrabaho ka, wala kang ililiwan. Kawan niyo pang panunod yung trabaho at nagagawan niya. May sana. At ang araw din ay gano'n na Gupit, California. Oh. Ang bisita na. I mean, yung may dumawat. Nung ni Cesar lang tinamatay. See, please. No? Unnecessary. Yeah. Mabalin ko mga konti. Right, so bleed mo na yun. Not right away. Tingin kasta na rin, nyawid ko lang yung inaalala. Tap na mo malalis. Ni. Subli na ko tapos. Basta pa.
Jadi comment bumati ako ito. Pag ano, Eagle River lang. Nung kumahuligan, Yeah, pwede. nung ba rin siguro? Ay, so nakanuti amin eh. Hala, balog, bunag. Ay, sang salong ko rin bumalihin, mabalik pala tawid pala, nagsindawid na. Ano? Preparasyon lang. Yay. Agi, So, dapat tinalipatak. Ewan pa iti ice ko. Yung cooler ko. Yung weather ko. Oh, so sika amin. Yeah. nakalipat at tao. I think, nalipatan na. Ang dami dati, patag dati. Sa Yeah. ano, need a break, Yeah. you know. That's right. Ang Diyos nga nagpahinga eh. Kung ada namin na may tibagbagi na kami niya naman eh. Na matangtar ko yung lalagaw ito. Una. Mura eh. Yeah. No, parigatong na wala yan ito. Hindi pa ako. Sayang. Nag-upay ko, masakbayan na ako niya. Yanak na. Ako. Upay tapunan. Here we go. Ayos, mga highway. Good. Gentleman circuit. Thank you for watching.